Good morning po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa farm po ni Ma'am Angelita Fernando. So makikita po natin naka-set up po dito yung ating pong drip fertigation technology, no po. Kung saan po meron po siyang mga component, meron pong water reservoir na nakita po natin sa likod at meron pong pump house kung saan po nakalagay yung head system po natin. And yung ating pong... putulin na kayo. Magpakilala ka naman bago. Ay, oo nga pala. No? Sorry po. Ako po si John Peter Subiaga po. Ako po ang One Bataan focal person po. Okay. One Bataan farm focal person po ng opisina po natin sa buong province ng Bataan po. Yan. And hindi ka na sa ano sa hindi na po. Meron na po silang bago at talagang makisig po din na pumalit po sa akin bilang municipal agriculturist po. Talagang sobrang sipag po nung pumalit. Available na po ang agribusiness merch sa Shopee. Ang link na sa description box. Medyo matagal-tagal mo natin hinintay, but finally na-reach natin yung 1 million subscribers dito sa Agribusiness How It Works. Kaya meron tayong win a trip to Vietnam, all expense paid. Open to all farmers, gawa lang kayo ng 1-minute video at sabihin bakit kayo ang kailangan manalo. Ang full mechanics, basahin lang po sa Facebook page ng Agribusiness How It Works. Make sure po na basahin mabuti ang mechanics para ma-qualify. Pwede na kayong mag-post ng entry ninyo. Ang contest ay hanggang January 5, 2024. Ito po ay in partnership with Inspired Learning Tours at NutriHydro Plant Nutrients. So ngayon po, balik po tayo ulit dito sa ating pong farm. So meron po nga po tayong water reservoir. Ano po, pwede pong pa-open po nung ating pong switch dyan para po mapakita. Ano po, pag binuksan po nila, so yung pong water reservoir po natin, papasok po ngayon yung tubig doon sa ating pong water reservoir para po ma-fill yung tubig. And then, after po mabuksan po yon, pwede na din po natin buksan tong head system. Ano po? Dito sa head system, meron po siya iba-iba pong mga parts. Ano po? Makikita po natin, meron po siyang electric motor. Ano po? Mm-hmm. Electricity po yung nagpapagana po dito sa head system po natin. Ano po? So, automated na din po siya. Isang pindot na lang po natin, gagana na po si head system po natin. No? So, paano po bubuksan? Ito po yung pinaka-main switch niya. Naka-on na. Yes po, naka-on na po ito. At meron din po siyang submeter. Ano po? Si submeter siya po yung magre-read nung consumption po nung ating pong kuryente. Ano po? Kuryente. So, pag binuksan po natin, ma-open po natin ito. Yan. Yan na. Buti walang tumapat doon. Natalsigan ng tubig. Ayan. Okay. So, dito po, ito po yung electric motor po natin. And, papa... Mula po dun yung tubig sa water reservoir, papasok po siya dito through electric pump po, ano po. So, dadaan po siya dito sa system, dadaan po siya sa check valve, ano po. Bago po yung check valve po pala, meron po tayong air release valve. Ano po, isa po dito sa unahan at isa po sa dulo. At saka ng pressure gauge, ano po. Dito po, minemeasure sa pressure gauge yung... pasok po ng tubig, yung pressure po niya, kung ilan po ang lakas ng pressure ng tubig na pumapasok sa head system. Ano po? So, after po noon, dadaan po ng check valve. Si check valve po, ang function niya po ay para po hindi bumalik yung tubig at masira yung ating pong electric pump. Kaya po meron po tayong check valve. At the same time, meron po tayong water meter. Ano po? Yung water meter po natin, dito din po minemeasure yung metro ng tubig. Ano po? At yung flow rate po ng tubig ng pasok. Plus, meron po tayong
hydraulic valve. Si hydraulic valve po, siya naman po yung nagre-regulate po ng pressure ng tubig po natin sa head system. Ina-adjust-adjust lang po yung mga tornilyo dyan para po yung gauge po natin sa pressure ay ma-meet po natin. Ano po? At the same time, dito po may kita po natin, meron po tayong fertilizer tank. Yan na, yung fertilizer. Yes. So fertilizer tank naman po, right now nakasara po siya. Mm-hmm. Ito po yung open valve niya, ito po yung dito po binubuksan at sinasara. Para po pumasok yung tubig sa fertilizer tank. Si fertilizer tank po may capacity po siya na 30 liters. Mm-hmm. At dyan po nilalagay yung ating po mga soluble fertilizer and even po yung ating po mga liquid na ginagamit po natin. Liquid pesticide or liquid ameliorants at saka mga plant growth. Sama-sama na sila lahat dyan, yes, sir. Meron lang po, pwede po natin siyang iset po, kasi po ang field po natin ay meron pong tatlong sheep. Oh. Po, pwede po magtanim ng iba't ibang klase ng gulay. Dito po sa farm ni Ma'am Angelita Fernando po, meron po tayong itatanim na tomato garnet sa isang sheep niya. At yung dalawang sheep po na natitira ay onion. Kasalukuyan pong yung sa pangalawang sheep ay ipupunla pa lamang po yung seeds ng onion. Kaya po, right now po ay may kita nyo nila land prep pa lang po yung kanyang pong bukid. So balik po tayo dito. Once po malagay po natin yung fertilizer dito sa fertilizer tank, bubuksan natin to, bubuksan natin niya para pumasok po yung tubig. At ma-distribute po papunta po dito, papunta sa field. Na po. So bago yon, bago mapunta sa field, dadaan pa po muna siya ng filter. Na po. Si filter po, siya po yung sumasala ng mga debris, ano po, yung kung ano man po yung pwede pong mag-glad po doon sa ating pong mga drip lines. So hindi po pwede na wala pong filter kasi po pwede pong maapektuhan yung ating drip lines sa field, na po, kasi yung ating pong mga drip lines ay maliliit lamang po yung butas. And after po ng filter, meron din po ditong air release valve at saka pressure gauge. Na po. Kaya po may dalawang pressure gauge siya, tinitignan po natin dyan yung kanya pong reading ng pressure. Na po. Kailangan po may difference po siya na 0.5 to 1 bar. Kung ang reading po natin sa unang pressure gauge po ay 3 bars, dapat po dito ay nasa 2 or 2.5. Na po. Para po talagang equally distributed po yung ating pong tubig, ano po, yung pag-i-irrigate po natin sa bawat puno ng halaman. Na po. So, dito po may kita po natin, may mga gate valve po dito, kung saan po ang ating pong field ay pwede pong hatiin sa 3 hanggang 4. Na po, ang tawag po dito ay manifold niya. So, ang kaibahan po nito dun sa unang head system po, dito po mismo na sa pump house natin, pwedeng ibukas at isara yung ating pong bawat ship. Na po, pagpapatubigan. Na po. So, dito po, pwede pong ibukas to, pwedeng isara to, or kung saan po tayo mag-i-schedule ng magpapatubig or pag-fertigation po. Ayan, so, right now po, dito po nakakabit. Yung isa lang muna nakakabit ngayon. Yes po, kasi yun po yung una po nating pagtatamnan po ng kamatis. So, dito po, dumaan na po siya sa head system, lalabas na po siya sa monoflat. So, papunta na po tayo sa field. Na po. So, pwede na po tayong sige pa. Na po. Parang mas high-tech po ito kong ngayon, no? Parang based dun sa una po natin na pinilot, yung sa bagong purchase para po dun sa rollout, base sa learnings din. Makikita nyo rin po yung lay flat, mas madali ng konti pa. So, mas improved version pa rin po. Although yung function pareho, mas improved version na po based sa learnings po din sa 10 pilot. Saka electric na po siya. Electric na siya. Electric na tayo. Nung huli, di ba? Nag-change tayo sa electric. Convert na pa. Kasi resulta nga po na mataas yung fuel consumption. Oh. So, yun po yung mga learnings. Kumbaga, in-enhance po natin yung system base po din sa mga learnings na. Sa field, ma'am. Okay, lead the way. Okay, ma'am. News. Kayo news. Dala niyo yung banner. Dito po mas maluwag. Hello po. Good morning to everyone. Ako po si
Angelita Fernando. They fondly call me Chambe. Chambe, Ma'am Chambe. Po, at ako po ay nagpapasalamat dito po sa Kalakong Gila, sa OPA, sa MAU. Kasi po, kasama po kami sa mga vision nila for an Agropolis sa ng Dinalupihan in the whole of Bataan. So po, for the initial project po ay nabigyan po kami nitong ito pong modern na ng drip irrigation system. Ang product na itatanim ko po ay Tomato and red onions. Red onions. On top of that po, ang akin pong plano ay, since I am at TESDA accredited training school, yes, i-ano ko po na maging course ito para po matulungan yung ibang mga farmers to have a very general and in-depth skills for this kind of project. Yeah. So, pinagpaalam ko na po kay Kong Jin, tsaka po dito sa OPA, na mag-o-open kami ng course like this na drip irrigation system. Kayong mauuna sa ganitong klaseng kurso, ma'am. Siguro po. God willing. At tsaka po, ako po ay, at this point in time, nagpapasalamat po ako sa mga taong tumutulong, lalong-lalo na po kay Kong Gila, because ang aking pong analogy sa kanila is the MAU is the basic fertilizer, the urea component. The OPA, sila ho yung 0060, yung nagpapabunga. And the complete fertilizer is Kong Gila, of course. Kompleto ho ang assistance niya sa amin. Buong Bataan ang kanyang tinutulungan. So, natutuwa po ako at nabisita nyo rin ako. Kayo ho ay nagi ko lang napapanood. Wow. Napakarami nyo nang napuntahan. Opo, opo, opo. Sige, ma'am, mas join. Mas bata pala kayo pag-personal. Parang artista, ha? Mas maganda sa totoong buhay. Kong G, ang sinabi kong analogy, dahil sa tulong ninyo, the MAU is the urea fertilizer, the basic. The OPA is the 0060, yun ang nagpapabunga. And the complete fertilizer is Kong G. Pampataba. Okay, Kong. Pakita po natin ngayon, Ma'am Chambe, yung process. So, okay, process. Dito tayo sa bed forming. Sige pa. Tapos sa, dito na okay. Sige pa. Malaki Kong ang improvement this time ulit. Yes. Based na yan doon. Sa learnings natin. And I think marami pa rin i-improve. Yan ho, part of the Agropolis vision ni Ma'am. So this time makikita po natin yung buong process. Yes, yes. From start to finish. Siguro bago yung cultivator, explain muna kung ano yung land prep ang ginawa. Sir Peter? Sir Peter ulit. Okay po. So, ngayon naman po, ipapakita po natin yung kung paano po yung pagbe-bed po sa farm po ni Ma'am Angelita. No po? Okay. So, bago po tayo mag-bed, ito pong bukid po ni Ma'am Chambe ay pinlaw po ng isang beses at hinarrow ng isa hanggang dalawa pong harrowing po. And doon po siya i-bed na gamit yung multi-cultivator. Yes, po. Kasi yung size nung yes, width nung bed has to conform po doon sa... Yes, and po. Doon din nakabase yung paglakad natin ng drip. No? Yes, po. Tama po. Depende po sa crop yung width po ng bed po ng na ipo-form po natin. So ano ang crop natin dito? Ang crop po natin dito ay tomato. So ang kanyang width po per bed ay 1 meter. 1 meter. Okay. Go. Okay. Na present po natin kasi sa DA naka-hingi po tayo para po sa mga farmers natin from DA ng cultivator. Po para po sa ating project. Dati po kasi mano-mano. Mano-mano pa yun. Kung yung unang nag-feature tayo, mano-mano pa yun. Mano-mano. Yun. Ella, sundan mo. Ay, babalik naman siya, no? Yes po. Pagbalik niya naman po, yun naman po yung pagpapalit.
paghahapon po ng lupa naman po sa kabilang bed. Ah, sa kabila na. Okay. So tapos na po ito? Isang pasada pa? Medyo i-replenish lang po ng pagbalik niya. Isang ano pa. Ah, okay. So sa isang ektarya po, gaano niya katagal tatapusin yung bedding? Kaya po ng isang araw po yung ating pong pagbe-bed sa isang ektarya po. Gamit po yung multi-cultivator. Eh dati, nakakaya. Ilang araw nung dati? Ilang araw yung manual po, abot ng tatlo, ganun po na araw. Papalahin po kasi isa-isa. Mm-mm. Actually, marami pong comments na sa ibang bansa na talagang makikita natin na very progressive yung agriculture. Mm-hmm. Talagang yung machineries, mm-hmm, actually mga hand tractors hindi na rin masyado, mm-hmm, ginagamit. Yung talagang for yung hundreds of hectares, gano'n na po talaga para maka yung commercial, yes, production talaga. Ma'am Chambe, ilang ektarya po itong farm ninyo? Ano po, ito pong tatamnan, 2.5. Oho, pero po, meron din po kaming tatamnan dun sa ibaba na corn naman, ma'am, ang ilalagay ko doon. Pero conventional. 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 Conventional, oo. Kaya po ganyang kalaking ektarya yan. Direct. Sa boyfriend ko po ito, kaya ang pinakasalan. Saka po ano, ma'am, ipina-accredit ko na din po ito na farm tourism. So, with this pina-regalo ninyo sa amin na project. So, iaano ko po dun sa other area na hindi ano, it should be the pay and pick. So after mag-bed farm, maglalatag ng drip. Maglalay ng drip lines. Ah, drip lines naman ngayon. So okay, ito po yung nilay na natin, yung drip lines. Advance lang po yung drip line. So yung next na papakita ay? Dun po tayo sa mulch applicator. Okay, dun tayo sa mulch. Pero bago po tayo maglalagay ng mulch, nagbabasal application po muna tayo ng fertilizer. Okay, pakita muna natin. Ella, discuss natin, sir. Anong fertilizer po ito? Pangbasal ninyo. Yung pong gagamitin po natin na pangbasal po ay complete fertilizer po. Okay. Na po. Yan. Manual po siyang isasabog po sa mga bed na nagawa. Mm-hmm. And after po ma-apply po yung fertilizer, doon po tayo maglalagay ng plastic mulch. Okay. So ipapakita lang po kung paano yung paglalagay ng fertilizer po sa bed. Mm-mm. Okay, yung artista po natin. All around si Kuya Bubu. Ayan. Tansyado, tansyado na niya talaga. So gaano kadaming... Alin po? Gaano po karami yung Ma'am ilalagay po? Gaano aming fertilizer ang may lalagay? Po tayo dito po sa complete, mm-hmm, na basal po, 3 bags per hectare po. 3 bags. Medyo alam na nila. Opo, alam na nila. Alam na po nila yung bato ng ano, abon. At saka bawat ganun per Inspired ang mga magtatrabaho kasi iyon, bundok, mm-hmm, parang susong dalaga. Oh, pero yung kabila may cancer yun. Kaya talaga. Kaya masaya sa farm eh. Kaya ayoko na pupunta sa opisina eh. Pero pagka nag-ani, babalik ka dito. Of course. Kailan po yung ani, ma'am? After 3 months? 2 months? Less than 2 and a half. Two and a half.
Sir, aside from the tapos na yung complete, anong next? Mag-apply na po tayo ng plastic mulch. Ah, diretso na yes, plastic po. Mulch na. Okay. Opo. Ngayon naman po, gagamit po tayo ng mulch applicator. Machine po siya. At dati, manual. Yes po, dati po manual po ang ginagamit. Kung ito yung kinikwento mo kanina na, ano, na nagawa niya ng paraan. Opo. Na parang in-evaluate natin yung efficiency. Na kailangan yung instead of manual po na mag-apply na pwede naman po talaga ay mag-purchase tayo ng plastic mulch applicator. Kasi kung yung bed forming ay manual dati at mas manual po ito, ito po medyo mas mahirap na i-manual. So ano po no, after na nagawa yung bed, ilalatag yung drip. Yes. And then magbasal tayo ng complete and then gagawin na yung mulching. Apa, only for crops na kailangan ng mulching. Meron naman pong crops na hindi, hindi na kailangan. Ayan. Hihilahin lang niya siguro. Opo. Husband and wife tandem yan. Ah, okay. Grabe ha. Ayun, ang galing naman. Opo. So tinatabunan na niya yung gilid. Yes po. Kasi nakita niyo sa kabila. Manong pala. Dahil mahangin. Opo. Kailangan niya na firm. Mm-mm. So malaking bagay po yung plastic mulch applicator. Mm-mm. Kasi kung hindi, kung ano po ginagawa nila na pala-pala, ganun po gagawin manually. Yeah. Magaling. And yung drip line nasa ilalim na. Opo. Konting ano na lang, konting adjustment na lang ang kailangan i- Mabilis pa rin, mabilis. Hindi nyo kayo imagine, una hahatakin nila dati. Mm-hmm. Ilang tao yung hahawak nung rolyo, mm-hmm. tapos ilang tao yung sumusunod hahatak, na nagpapala. Opo, tapos may susunod pang papala. Mm-hmm. Galing. Tapos dati po, ano lang yung pagpapala dyan, konti-konti lang. Kaya na, kaya nila Opo. Hindi lahat. Isang straight. Ito buong edge nakalubog. Yes. And ano din siya, conforme sa width ng bed, pwedeng i-adjust, yung applicator. From nice. Point, ano yata, di ba? From 0.75 to 1.5 ba? Ilang days ginagawa to, engineer meter, sa isang ilan ang kakain. Parang ano rin, parang bed forming din. Siguro ano, halos. Ang mahalaga po dito, mahal po kasi yung plastic mulch. Kaya kung mali, tas matatapon, malaki sayang. Pong sayang. Kung mapupunit o liliparin, tas uulitin, ang laki po nung puhunan na mawawala. Kaya talagang efficiency talaga yung kailangan po natin. Alright. Next, Sir Peter? After malagyan po ng plastic mulch, Meron po ang ating mga magsasaka na ginagamit po para mabilis matandaan po yung pagbubutas. Ano po. Mm. Next po kasing gagawin ay magbubutas na po ng plastic mulch. Okay. So right now, dahil po ang planting distance po ng ating tomato ay nasa 40 cm po between hills. Po. So meron po silang tanda, may kahoy po silang ginagamit. Ano po? Ayan. May tanda na. Opo, para mabilis pong matandaan, ang distance po nito ay nasa 40 cm po bawat bako. Sa gitna po siya. Gitna? Yes. Ayun na, may butas na. Yun po yung tanda. Ayan. Possibly, direct sa ibang bansa, pwede daw pong mag-order ng plastic mulch na pre-hold.
may butas na. Okay. Pero ngayon since puro pilot pa tayo, manual pa rin po tayo. Pero supposedly pwede rin po 'yon. Yung para pag nilatag nyo, butas may na. Butas na. Opo. So malaki rin po yung masisave kung pre-perforated na po siya. Ang importante lang po dito, huwag po nilang tatamaan yung drip line kasi po mapapuncture yung drip. Although meron naman mababakat naman po. Crucial po ba yung kung saan nakalagay yung drip doon sa butas? Yung width ng bed conforme po sa planting protocol or distance nung crop. Nung crop. Opo. So kunyari po mas ma-short yung width ng bed, mas marami po tayong matatanim. Yung pong yung drip po natin standard po 30 cm yung dripper. Yung pong pagbubutas po nila ngayon conforme po sa protocol noong tatanim kasi may ibang crops po na mas malayo dapat, may ibang crops po na dalawa sa isang bed. So conforme po dun sa variety at dun sa crop ang planting distance at yung sa butas. So important lang yung drip line nakalatag sa bed para kapag lumabas na nag-fertigate na tayo yung water na kailangan niya at saka yung fertilizer na kailangan niya, hindi katulad ng dati na medyo kinakalat natin na pasabog. Ito po diretso sa plant root. Matatanggap yung sustansya na kailangan ng halaman. So less yung masasayang na tubig at saka fertilizer. So kung ito tama lang ito kasi ito yung yes. Yung pipe. Opo. Tapos ito yung distance niya. Yes. Tama lang po yan. Yes. Parang naka-compute naman po yan. Ah, pwede nyong i-adjust pa yung ano. Po natin yung drip line. Makapamaan. I see. Ano po, bali, pag po nabutasan na, then ililipat. Kaya po tingnan nyo po. Nakagitna na. Nakagitna na po. Oh, I see. Yan, masyado akong atat. Hindi naghintay. Pagkakalala po ko yung pagbubutas. Oo. Which is still manual, no? Ito yung, ayan na. Ito yung sinasabi ko na usually, yan. Can you imagine kung butas na siya nung hinatak natin direct? Oo nga. Buti nga, hindi ko napapagod. Dito pala ako dapat pumunta kung gusto ko mag-exercise. Gusto niyo pa. Malumong patukong. Kung marami pa yan. Ma'am Chambe, mag-a-apply ako. Actually, yung unang beses ako nag-mayor, nag-try po talaga ako magtanim ng bigas. Oh, talaga? Siguro 1 hour lang po. Sumulong kayo talaga. Ako, sumulong po. So, the following day, parang... Ayun, ito na po yun, yung sinasabi ko kanina. So, ay, ililipat opo. Niya. Sorry, direct. Yes. Oo. Alright. Ayun. So this ensures na yung water, yung fertilizer nandun talaga. And parang naalala ko dati meron po tayong sinampol. Kinuha talaga natin yung root ng plant. Makikita po talaga natin na talagang yung development ng root system through drip talagang mas maganda kaysa sa conventional. Anong next, Sir Peter? Okay. Sir Peter, next. So, kapag na butas na po yung plastic mulch at na-i-align na po. Na-align na. Doon na po tayo magsisimula ng pagtatanim. Ano po? So, dito makikita po natin meron po tayong mga seedlings. Ano po? Okay. Tomato. So, ito. Ayan. Hukay. Tapos maglalagay po ng dalawang baso ng... Inorganic na to. Organic. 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 Organic, sorry. Fertilizer.
Halo muna. Yan. Tsaka tanim. Halo muna ng ayos. Sabi ni ate, huwag niyo akong pagalitan. Ayan. So, dalawang cup. Halo. And then, tanim. Oops! Huwag kayong kabahan. Kalma lang tayo, guys. Bukas. Mauna ka ng Tagalagay. Bukas. Ay, maglanta na kayo. Yung Tagalagay ng siblings. Kalitan bukas hindi na sila magpa-plant. Bukas artista na kayo. Artista na kayo. Pakihukay ng malalim. Pakilaliman ng konti. Para hindi nakalutang yung siblings. Para makita muna sa ilalim daw. Yan. Halo. Sige lang po. Huwag kayo magmadali para makita sa video. Malalim daw ang ano. Yan. Oops. Direk 10 farm workers sa isang ektarya daw po ang transplanting. Ang actual na planting, transplanting. Actually, dito po sa ginagawa natin project, convergence po ng mga programs. So yung mga farm workers kasi pilot po ito, I mean roll out pero parang pilot pa rin po. We are working with Dole for the Tupad. And then convergence para talagang makita, makapag-set up tayo ng tamang practice, tas mas mabilis po natin maroon. Kumusta po yung boyfriend niyo? Ang sabi niya, ano, ang team song na niya ngayon, release me. Sabi niya, akala niya mabait ako, hindi pala. Release me. Hindi. Kasi aside from this, ano, nagtitinda kami ng certified palay seeds. So, direct ang naging client namin seed grower pala kayo. Ano, are farmers. Yes. And then these farmers are requesting for orientation and seminars. Ba't kami magtatanim ng certified palay seeds? And then, while I was inviting resource persons from Field Rice, sabi sa akin, why don't you put up a test training school for agriculture? That's the the start. Then naging test accredited center kami for agriculture. Matagal na kayong test 2016. Ay, nauna kayo nga. Kasi ako, I work, nasa gobyerno din ako, naging provincial head ng Nandole. Oo. Wala, retired na ngayon. Retired na. After 2014, nag-retired ako. And then, I see that there is life after retirement in the field of agriculture. Oo. And then, kasi kumbaga sa we should have that advocacy to help others. Ngayon, ang nasa ko, kasi mapagbasa din ako ng mga inspiring Bible quotes, yung mga sabi kasi doon, we write the pages of the book of our life. Make it well written so that others will be inspired by it. So, parang kagaya ni Kong Jayla, may advocacy siya para to finish and complete the dream of Dinalupihan being an agropolis place.
kumbaga kahit na wala na siya sa Dinalupean, andyan pa siya na nagsusuporta sa mga farmers dito. No matter what, pagdating ng araw, well written. Parang kagaya mo, nagpupunta ka kung saan-saan to show the ano, the success stories of other farmers. Kasi para may mga inspiration ano na nangyayari. Nakita ko yun sa yung sa nag-ano ng pakwan, andun ka. Marami akong napanood na sa iyo. So, pwede tayong mag-Q&A ng 3B, ma'am, kung marami ka manood. Kasi ano eh, pagkatapos ng ng day's work, either YouTube or Netflix. Wow. High tech si ma'am. Tanong ko sa akin yung Descendants of the Sun. K-pop. Yes, ma'am. Ito yung bagong lay flat na distribution pipe. Kung maalala nyo dati, na yung matigas. Parang ano ba yung dati natin? O yung yung buo. Pero ito yung parang fire hose. So isa pa to sa improvement na binigay with this system. So mas after mas madali yung maintenance. Para siyang fire hose, no? Para siyang fire hose. Anong next? Next time. So after po makatanim na po tayo ng ating mga seedlings, ayun, si farmer po ay susundin na po yung ating fertigation plan po. Yan. Yung fertigation plan po, doon po nakalagay yung schedule po ng ating pong fertigation. Kailan po, fertigation plus irrigation po. Si irrigation, tubig lang po. Na. Yes. So, pag fertigation po, may kasamang fertilizer. Fertilizer. Yes po. So, yun po, sa crop management, kailangan po masunod ni farmer yung ating pong fertigation plan para po talaga ma-reach ni crop yung kanya pong maximum yield. Yes. Pagdating ng harvesting. Pwede ba nating i-discuss yung thoroughly yung protocol na yun? Yung right, ano? Yung fertigation, hindi ba yung call a friend. Siya po kasi yung gagawa ng fertigation. Ah, okay. Si Ma'am Joey. Ma'am. Available na po ang Agribusiness merch sa Shopee. Ang link nasa description box. Agribusiness, how it works. Instruct, inspire, succeed.